Expression Radio. Oras, ganap ng alas 6:15 ng umagang. Oras sa itid sa inyo ng Flavon Pro at ang Immune Advance. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aalala ngayong umaga. SMNR Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNR Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headline News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Headline News Blast. Headline News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Headline News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Headline News Blast. Sa ating balita regional, Dagupan LGU nagpapatayo ng four-story building center sa Barangay Pugaro. Headline News Blast. NDRMO Binbali nagsagawa ng BLS training sa Barangay Balogo. Headline News Blast. Libo-libong magsasaka sa Badawag tumanggap ng 2,000 cash aid mula sa Palasyo. Headline News Blast. At BFP Region 1 nagdaos ng interfacing activity sa Ilocos Sur para sa bus mahusay na serbisyo. Headline News Blast. Bagong Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Dennis De Leon pinangunahan ang media meet and greet. Mga programa ng PNP inilatan. Headline News Blast. Lepen Region 1 officials nag-courtesy visit kay Mayor Celeste sa Bolinao. Headline News Blast. Ayambang RHU. First birthing facility muling nagbukas para sa libreng serbisyo sa panganganak. Headline News Blast. San Jacinto, SB naprobahan ng resolusyon para sa pagtanggap ng donasyon mula sa Office of the President. Headline News Blast. Palasyo sa baletang perang aligasyon, maglabas ng ebidensya, wag puro parata. Headline News Blast. Pilipinas may sapat na fuel reserve sa loob ng 46 days, ayon sa Malacanang. Headline News Blast. May mga senador pa na ikukulong para makonvict nila ang gusto nila, ayon yan kay Cayetano. Headline News Blast. Kinwestiyon Atty. Panelo Jr. kinwestiyon ang legalidad ng palit-liderato ng Senate Majority 12 sa Senado. Headline News Blast. Hahanap ang pagharap ni Corporal Swan sa media, bahagi ng pananagutan sa publiko ayon sa Nabulcom. Headline News Blast. Bagong single na Habang Buhay pansamantala ni Maki nagpas ng 1 milyon streams sa Spotify. Art Evangelista at John Prats nag-reunite sa Bida Music video na Teka Lang ni TJ Monteverde. Sunshine News Blast. Sunshine News. Magandang umaga, Pilipinas. Magandang umaga, Dagupan City at sa buong Pangasinan. Ngayon po yung araw ng Lunes, ikawalong araw ng Hunyo taong 2026. At ako po yung tagapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share tila. DZRD 981 Top News, SMNA News North to Zone, at DZRD, SMNA Radio, Digital. Para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Sunshine News. Dagupan LGU nagpapatayo ng 4-story evacuation center sa Barangay Pugaro. Ang detalye ng balita mula kay Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Yes, kapartner, naglaan ng pondo ang lokal na pamalaan ng Dagupan para sa konstruksyon ng 4 na palapag ng multipurpose building na may roof deck sa Barangay Pogaro na magsisilbing evacuation center tuwing may bagyo storm surge. Sa tulong ng Barangay Pogaro Council na pinamumunuan ni Kapitan Victorio at sa mabilis na aksyon ni na Vice Mayor Vicky Coa at mga miyembro ng Sangguniang Panglungsod na isakatuparan ang proyekto na inaasang makakapagbigay silong sa 800 hanggang 1,000 katao sa oras ng emergency. Kasama si City Engineer Josephine Corpus, nagsagawa ng inspeksyon ng pamalaang lungsod bilang paghanda sa pagbubukas ng gusali na target sa Setyembre o Oktubre taong kasalukuyan. Ang evacuation center ay isa sa 5 pangunahing proyekto para sa Barangay Pogaro na pinunduhan mula sa buwis ng mamamayan. Kabila ang 2 gymnasium, isang 3-story school building at pagpapabuti ng drainage system. Layunin ng mga ito na protektahan ang buhay, palakasin ang komunidad at matiyak na walang maiiwan sa panahon ng sakuna. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balong, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, MDRMO Benmalay nagsagawa ng BLS training sa Barangay Balogo. Alamin natin yan mula kay Kaparler Hernandez. Kaparler lang. Yes, kapartner, kasabay sa ng Barangay Balogo Team Building Activity 2026, matagumpay na isinagawa ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, BIMALE, ang Basic Life Support Lecture na may kasamang CPR at Basic Bandaging Techniques Return Demonstration. Ang aktibidad ay isinagawa sa paanyaya ng mga opisyal ng Barangay Balogo na pinamumunuan ni Punong Barangay Urbano R. de los Angeles na layong bigyan ng kaalaman ng mga kalahok sa mahalagang life-saving skills at basic first aid. Sa pamamagitan ng mga pagsasanay, pinatibay ang kahandaan ng mga residente upang epektibong makapagtugon sa mga emerhensya at sakuna. Nagpapasalamat ang MDRRMO sa aktibong partisipasyon ng mga barangay at sa SK officials, BHWs at barangay tanods na naging katuwang sa matagumpay na pagsasagawa ng programa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, libo-libong magsasaka sa Manawag tumanggap ng 2,325 cash aid mula sa palasyo. Ang balita mula kay Kapartner Bien Bergabinya. Kapartner Bien. Yes, good morning kapartner. Muling nakatanggap ng suporta mula sa pamahalaan ng libo-libong magsasaka sa Manawag matapos ipamahagi ang 2,325 pesos cash assistance sa ilalim ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families Program. Layunin ng programa na matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo at iba pang gastusin sa produksyon na nagdudulot ng mabigat na hamon sa sektor ng agrikultura. Pinangunahan ni Department of Agriculture or DA Regional Director Fidel L. Libao ang pamahagi ng ayuda katuwang ang Municipal Agriculture Office ng Manawag sa pamuno ni Engineer Arnold Raul E. Jeronimo upang matiyak ang maayos at mabilis na distribusyon sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Nagpakita rin ng suporta sa mga magsasaka sina 4th District Representative Maria Georgina or Manay Gina, Division at Mayor Jeremy Agreco or Doc Ming Rosario na personal na dumalo sa payout activity at kinilala ang mahalagang papel ng mga magsasaka sa papapanatili ng sapat at ligtas sa supply ng pagkain. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sa iba pang mga balita, BFP Region 1 nagdaos ng interfacing activity sa Ilocos Sur para sa mas mahusay na serbisyo. Ang detalye mula kay kapartner John Velgas. Yes, kapartner, pinangunahan ni Acting Regional Director Fire Senior Superintendent Antonio Rosal Jr. ang pagtitipon ng mga provincial, city at municipal fire marshals ng BFP Ilocos Sur sa Narbacan, Ilocos Sur para sa isang interfacing activity na layong palakasin ang organisasyon at operasyon ng ahensya.
Tinalakay sa pagpupulong ang mga priority programs sa administrative initiatives at strategic directions upang mapabuti ang paghahatid ng fire safety at public service sa buong lalawigan. Isa sa mga pangunahing paksa ang tamang paggamit ng 20% fire code fees collection na makakatulong sa pagpapatatag ng operasyon, pagpapaigting ng fire prevention at pagpapaunlad ng mga istasyon at tauhan ng BFP. Muling binigyang diin ni Director Rasal ang tagline ng BFP Region 1 na alistot nagkakaisang Region 1 na sumasaklaw sa kahalagan ng kahandaan, pagkakaisa at pagtutulungan upang mas epektibong maisakatuparan ang mandato ng ahensya sa pagprotekta ng buhay at ari-arian. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal, Jan Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pambalita. Bagong Pangasinan PPO Provincial Director Police Colonel Dennis De Leon. Pinangunahan ang media meet and greet. Mga programa ng PNP inilatag. Alamin natin ang buong detalye mula naman kay Kaparler Hernandez. Kaparler na. Isinagawa ng Pangasinan Police Provincial Office sa panguna ni Police Colonel Dennis L. De Leon, Officer in Charge, ang ikalawang meet and greet kasama ang mga media partners noong Hunyo 5 sa Magilas Multipurpose Hall, Camp Gov. Antonio U. Season Lingayen. Dumalo ang mga kinatawan mula sa iba't ibang print, broadcast at online news outlets sa lalawigan upang makibahagi sa bukas na talakayan na nagpapatibay ng respeto, tiwala at pagkakaunawaan sa pagitan ng pulisya at media. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan Police Colonel De Leon ang media sa patuloy na suporta sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa publiko at binigyan diin ang kahalagahan ng transparency, accuracy at partnership para sa epektibong serbisyo publiko. Tiniyak ni De Leon na bukas ang kanilang opisina para sa mga media na nais makapanayam ang sinumang opisyal ng pulis at ipinaalala rin nito na may mga pagkakataon na abala ang opisina kaya't pahabain lamang ang pag-unawa at pasensya. Payo ni De Leon sa media, maaring pumunta lamang sa opisina kung may tiyak na gagawing balita at ang tamang opisyal na kakapanayaman. Sunshine News Blast. Ang hindi lang maganda kasi, may mga video tayo, mga kasama tayo, napunta sa police station, wala namang sadya, napunta. Kaya ang police pisan, busy yan. Pisan, may kausap niya, pisan, may problema, pisan sila, kaya tawagin niya sa mga officer. Baka mamaya, natawagin niya sa media. Ano ba ang ginagawa niya? Baka mamaya, nakawagan niya. Ayusin mo na yung mga hindi yan na, kasi bad trip yan eh. Kaya check mo kayo magpupunta kayo, yung may news siguro. Pero kung wala sa news, kayo nasasagot namin yan. Hindi tayo mag-interpret niya kasi bakit. Kailangan niya talaga i-manage mo na yung niya, yung sarili niya. Kasi pag umabot kayo sa inyo, pagkakapag-usap, ano po yung mga tuloy mo kayo basta kapag nakasama, napipilitan, siyempre, bakit kami Naging plataforma rin ang aktibidad para sa pagpapalakas ng komunikasyon at kooperasyon sa pagsusulong ng responsableng pamamahayag at tamang impormasyon na nagtapos sa isang budol fight bilang simbolo ng pagkakaisa at matibay na ugnayan ng PPO at media sector. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lern Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Dagdag pa ang balita, DepEd Region 1 officials nag-courtesy visit kay Mayor Celeste Sabulinao. Alamin natin ang balita mula kay Marcela Balog. Nagkaroon ng courtesy visit kay Mayor Jesus Boying F. Celeste ng Bolinao, Pangasinan noong Hunyo 4 ang mga opisyal ng DepEd Region 1 na pinangunahan ni na Regional Director Estela Leon Carino, Assistant Regional Director Roda Razon, Schools Division Superintendent Fatima Arbuado, ASDS Rosario Cabrera,
at ESDS Arlene Casipit kasamang iba pang division at district personnel. Dumalo rin si Director Margarita Consolacion Bastilleros mula sa DepEd Central Office upang talakayin ang mga kasulukuyang programang ipinatutupad ng kagawaran. Sa nasabing pagpupulong, tinalakay ang pagpapatuloy ng mga inisyatiba para sa mas epektibong edukasyon at mas maayos serbisyo para sa mga mag-aaral sa Bolinao. Nagpahayag si Mayor Celeste ng kanyang pangako na patuloy na susuportahan ang mga proyekto ng DepEd, particular sa infrastructure at iba pang pangunahing pangailangan ng mga mag-aaral. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, Asingan LGU nagsagawa ng computer training para sa Child Development Center staff. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapar Bienber Gabinya. Isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Asingan ang Skills Enhancement Training para sa mga kawani ng Child Development Center, guro, teacher aide at SFP focal person na nakatuon sa basic computer training. Layunin ng programa na mapalawak ang kaalaman at kakayahan ng mga kawani upang mas epektibong maipatupad ang mga programang pang-maagang edukasyon para sa mga batang Asinganians. Sa kasalukuyan, mayroong 24 Child Development Centers sa 21 na barangay ng Asingan, kabilang isang National Child Development Center. Ayon sa LGU, mahalaga ang pagsasanay upang higit na masuportahan ang tungkulin ng mga kawani sa pangalaga, paggabay at pagsasagawa ng mga aktibidad para sa kapakanan ng mga bata sa komunidad. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sa iba pang mga balita, Bayangbang RHU1 Birthing Facility muling nagbukas para sa libreng serbisyo sa Pangasinan sa panganganak. Alamin natin yan mula kay Parson Flo. Muling nagbukas ngayong Hunyo ang RHU1 Birthing Facility sa Bayambang matapos ang isinagawang renovation at pagpapaganda ng pasilidad. Nag-aalok ito ng libreng panganganak para sa mga kwalipikadong buntis na nais magpaanak sa pasilidad sa pangalaga ng mga trained healthcare professionals. Ipinagmamalaki ng RHU1 ang kanilang birthing facility ay compliant sa taunang DOH Arled Surveillance bilang patunay ng pagsunod sa pamantayan ng Department of Health para sa ligtas at dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Bukod sa bagong ayos at sa pasilidad, tiniyak ng LGU na ligtas, malinis at maasahan ang serbisyong ibibigay na may malasakit para sa bawat ina at sanggol. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, DOH Ilocos sinalunsad ang programa kontra hypertension sa Ilocos Sur. Alamin natin yan sa pagbabalik ni Kapar John Velgas. Inilunsad ng Department of Health DOH Ilocos Center for Health Development ang Philippine Hypertension Prevention and Control Initiative kasama ang proteksyon para sa alta presyon o PPSA program sa Provincial Farmers Livelihood Development Center Ilocos Sur. Layunin ng programa na palakasin ang primary healthcare services sa pamamagitan ng mas madaling akses sa gamot, regular na blood pressure screening at promosyon ng malusog ng pamumuhay upang maiwasan ang komplikasyon gaya ng stroke, heart attack, sakit sa bato, pagkabulag at maagang pagkamatay. Kasama sa aktibidad ang orientations para sa barangay health workers at health officers mula sa lahat ng 32 bayan at 2 lungsod ng Ilocos Sur upang mapalakas ang lokal na kapasidad sa pagtugon sa hypertension. Nakiisa rin ang mga residente mula sa Bigan City, Bantay, San Vicente, Santa Catalina at Kawayan sa paglulunsad na nagpatibay sa layunin ng DOH na maghatid ng mas epektibong serbisyong pangkalusugan para sa komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, or sa ating huling balitang lokal sa Nasinto, Sangguniang Bayan, inaprobahan ang resolusyon para sa pagtanggap ng donasyon mula sa Office of the President. Alamin natin ang balitang yan sa pagbabalik ni Kapar Sheila Balog. Nagsagawa ng special session ang Sangguniang Bayan ng San Jacinto ngayong Hunyo upang talakayin
at pagbutuhan ng resolusyon na nagbibigay kapangyarihan kay Mayor Leo F. De Vera na tanggapin at lagdaan ang deed of donation mula sa Office of the President. Ang nasabing donasyon ay inilaan para sa pagpapatupad ng Educational Assistance Program at iba pang prioridad ng proyektong pangkaunlaran sa mga barangay ng bayan. Layunin ng inisyatibang ito na higit pang mapalakas ang mga programang pang-edukasyon at mga serbisyong makapagbibigay ng benepisyo sa mga mamayan ng San Jacinto. Ayon sa LGU, ang donasyon ay magsisilbing dagdag na suporta upang matiyak ang mas maayos na serbisyo at mas inklusibong tulong para sa komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine News Blast. Oras, ganap na ng alas 6:35 ng umagang. Oras ay itin sa inyo ng Plabon Pro at ang Immune Advance. At tuloy-tuloy na tayo sa ating Balita National. Palasyo sa maletang pera, allegations. Maglabas ng ebidensya, huwag puro paratang. Alamin natin ang buong detalye mula kay kapartner Hannah Jane Sancho. Kapartner Hannah. Isang mahabang listahan ng mga pangalan ang inilatag sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee matapos ibinunyag ang grupong tinaguriang Brave 18, mga dating sundalo na nagsilbi umano sa dating kongresistang si Saldico. Ang kanilang mga sinumpaang salaysay, kaugnay na umano yung paghatid ng maletang pera. Sa pagdinig, isa-isa binasa ni Senator Rodante Marcoleta ang mga pangalan nakasaad sa mga affidavit ng mga testigo. Ito yung mga nag-deliver po kami mismo sa bahay ng ilan sa HOR at yung iba kinuha nila sa Unit 8 o Unit 9 ng Polo Club Townhouse, Forbes Park. Sila yung mga sumusunod. Benny Abante, Sia Adyong, Jose Alvarez. Dito binabanggit ninyo kung saan kinuha eh. Ace Barbers Townhouse, Ching Bernos, House of Representatives, Arlene Brosas, House of Representatives Townhouse, Franz Castro, House of Representatives Townhouse, Joel Chua, House of Representatives, Manix Delipe, House of Representatives. Ito nga, si Laila de Lima, Townhouse din niya kinuha. Dan Fernandez, House of Representatives, Townhouse. Janet Garin, House of Representatives, Townhouse. Dong Gonzales, Townhouse. J. Konghun, House of Representatives at Townhouse. Jervil Luistro, House of Representatives. Raul Manuel, House of Representatives and Townhouse. Ito yung mga makabayan group na sinasabi ni Senate President kanina eh. Raul Manuel, Franz Castro, Arlene Brosas. Ito yung makabayan black. Na kapag nagsasalita sila sa House of Representatives, matagal ko po silang nakasama roon eh. Wala nang ginawang mabuti ang gobyerno. Palagi sila na lang mabuti. Sandro Marcos, Forbes Park, Paulo Ortega, House of Representatives, Joseph Paduano, House of Representatives, Townhouse, Stella Kimbo, House of Representatives, Townhouse and Residence. J.J. Suarez, House of Representatives. Erwin Tulfo, Paulo Ortega, House of Representatives. Joseph Paduano, House of Representatives, Townhouse. Stella Kimbo, House of Representatives, Townhouse and Residence. J.J. Suarez, House of Representatives. Erwin Tulfo, Green Hills, House of Representatives. Itong lahat po ng binanggit. Kabilang sa mga nabanggit sa testimonya ang ilang mababatas at opisyal ng pamahalaan. Nadawit din sa mga aligasyon ang dating House Speaker Martin Romualdez at maging si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang naalala ko, sir, si dating Speaker Martin Romualdez po. Meron po kaming video at saka mga pictures, Your Honor. Saka kay, yung dinala po sa Ilocos. Kami po yung nagdala doon sa Delta Gate hangar sa Pasay. Yung 5 maleta po na dinala doon sa Ilocos. Na dinala ni Sergeant Tobe at saka ni Boss Saldi. Ikinarga po namin sa Lexus na bulletproof. Plate number NFX 8886. At saka binakapan po namin ng Hilux na bulletproof din. Black na Hilux, plate number
Eco Alpha Foxtrot 7121. Para kanino naman yung dinala ninyo? Ang narinig ko po nun, sir, para kay President Marcos, sir. Agad naman umalawang Malacanang sa mga aligasyon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi sapat ang mga paratang at kinakailangan suportahan ng mga ito ng malinaw at matibay na ebidensya. Pakita mo na nila ebidensya, madali kasi magturo. Lalo na kung ang balak mo lang naman talaga ay manggiba at magsilbing isang obstructionist or destabilizer. So dapat patunayan nila, bigyan nila tayo ng dokumento at hindi yung salita lamang. Binigyang diin pa ng palasyo na madali ang magturo, ngunit obligasyon ng sino mang nag-aakusa na patunayan ang kanilang mga sinasabi sa pamamagitan ng dokumento at iba pang ebidensya. Samantala, kanya-kanya ring itinanggi ng ilang personalidad na nadawit sa mga aligasyon ang umano'y pagtanggap ng mali-maletang pera. I vehemently deny that na meron po akong natanggap na maaari ko siyang bigyan o maaari niya ako bigyan ng pera. Umalis na si Atty. Rondain. Nauna nang umalis. Kausap ko siya noong isang araw. Pakiusap ko sa kanya, kumuha ka lang ng isang note kay Saldi kung makausap mo siya na wala si Saldi pinadalang malita sa akin. Yun lang po, hindi ko siya nasabi na hindi totoo yung sinasabi ng mga Marines, no? Ang akin lang na ako, wala akong tinanggap personally for me. Dahil, modesty aside, ganito lang po ang buhay ko, hindi naman ako naghahangad ng malita-malitang pera. Ganun lang po. Sa inilabas at pahayag, tinawag naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na isang political theater ang naturang expose at iginit na isa lamang itong pagtatangkang lumikha ng ingay sa politika. Maging si ML Party List Representative Leila de Lima ay mariing pinabuluanan ng aligasyon at sinasabing katang-isip lamang ang pagkakadawit niya sa umano'y operasyon ng paghatid ng pera sa mga opisyal ng gobyerno. Habang lumalalim ang investigasyon ng Senado, nananatiling nakasentro ang usapin sa isang mahalagang tanong. May maihaharap pang matibay na ebidensya ang mga nag-aakusa upang patunayan ang kanilang mga mabibigat na aligasyon. Sa ngayon, mariitinanggi ng mga nadawit ang mga paratang habang hinihintay ang susunod na yugto ng pagdinig. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNA News. Samantala, Pilipinas may sapat na fuel reserve sa loob ng 46 days. Alamin natin yan. Ayon yan sa Malacanang. Alamin natin ang buong detalye. Mula kay Kabar Creslin Cataro. Tiniyak ng Malacanang na sapat pa rin ang fuel inventory ng bansa matapos makipagpulong kamakailan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng Department of Energy. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, kabilang sa mga natalakay sa pulong ang pagpapabuti ng transmission system at pagpapabilis ng pagpapaunlad ng renewable energy projects sa bansa. Iniulat din ni Castro ang kasalukuyang estado ng fuel reserves ng Pilipinas. O yung sinasabi niyong supply ng fuel at meron po napag-usapan dito tungkol sa as of May 29, 2026, the country has about 46 days worth of the fuel reserves. Samantala, nagbigay ng direktiba si Marcos Jr. sa DOE at iba pang kinaukulang ahensya na agad na ayusin at gawing normal ang sitwasyon ng power supply at transmission grid sa Luzon at Visayas. Tinalakay din sa pulong ang sitwasyon ng kuryente sa Catanduanes at ang mga stockpiling project na may kaugnayan sa sektor ng enerhiya. Inatasan din ng Pangulo ang DOE na magpatayo ng mga bagong power plant upang mapataas ang produksyon ng enerhiya. Gayunman, hinihintay pa ng Malacanang ang mas detalyadong ulat mula sa ahensya kaugnay ng direktibang ito. Sa ngayon, wala pang ibinigay na tiyak na bilang o listahan ng mga power plant na dapat unahing itayo. Kasabay nito, ipinag-utos din ni Marcos Jr. ang masusing monitoring sa mga proyekto ng National Grid Corporation of the Philippines upang masiguro ang maayos at matatag na supply ng kuryente. Ibinilin niya po na dapat ang ERC ay mag-conduct ng performance review of the NGCP and ensure that it completes all its deliverables. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creslin Catarong, SMNA News. Sunshine Sumasambulat sa buong Pilipinas. Samantala, itinanggi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na nakipag-usap sila
sa kampo ni Senator Jingo Estrada kaugnay ng mga kasong plunder at graft na kinakaharap nito. Ayon kay Remulla, wala silang anumang negosasyon o pag-uusap sa kahit sino tungkol sa mga kaso ng opisyal. Git niya, ang magiging batayan lamang ng ombudsman sa paghawak ng kaso ay ang may ebidensya at wala ng iba. Pahayag ay tugon sa aligasyon ni Estrada na may lumalapit umano sa kanya upang iwan ang Senate Minority Block kapalit ang pagbasura sa kanyang mga asunto. Nagugunita ang hiniling ng kampo ng senador ng Sandigan Bayan na ibasura ang 573 million na kasong plunder at 2 count ng graft na isinampa ng ombudsman kaugnay sa kontrobersiya sa flood control. Samantala, patuloy naman ang pagdinig ng Sandigan Bayan sa mga kasong plunder at graft na isinampa laban kay Estrada at iba pang akusado. Samantala, may mga senador pa na ikukulong para sa makonvict nila ang gusto nila. Ayon yan kay Cayetano. Alamin natin ang buong detalye mula kay kapartner MJ Mondihar. Ilan ang kailangan para ma-impeach ang isang opisyal? 2/3, 16. So, mga aresto na naman ng Nakikita ni Senator Alan Peter Cayetano na ikukulong ang mga kakampi niyang senador sa mga darating na araw. Yan ang binanggit niya sa press conference sa kanyang kampo sa Senado nitong Huwebes, June 4. Kabilang sa mga may kaso sa Cayetano Block ay sina Senators Joel Villanueva, Rodante Marcoleta at ang sinasabing ICC warrant laban kay Senator Bongo. Kung matupad ito, -5 agad ang Cayetano Block kasama sina Senators Jingo Estrada na nasa detention facility na at Bato de la Rosa na hinahanap pa ng mga otoridad. Bukod sa mga nabanggit, may pending case rin si Senator Chis Escudero na bagong lipat sa kampo na Senator Win Gatchalian. Ang 12 is 2/3 of 18. So kung mga aresto sila ng 6 na senador, i-convict nila kung sino gusto nilang convict. Sabihin nila, nakakulong yung 6 . So ang quorum namin is based on 18. So based on 18, 10 lang ang quorum. 12 is 2/3. Yan ang kasunod nito. Ayon kay Cayetano, posibleng makaapekto ang anumang pag-aresto sa mga senador sa magiging resulta ng impeachment trial. Sinabi rin niya na pagkatapos ng impeachment issue, maaari umanong isulok ang charter change o CHA-CHA sa Senado. O anong kasunod? PI o CONAS. So hindi biro yung kasunod doon. Hindi ito labanan ng si Soto o si Cayetano, si Gatchalian o si Cayetano, ang Malacanang at Senate. Hindi po future ng ating bansa ang at stake dito. Sa isang panayam kamakailan sa Maynila ay binanggit ni President Marcos Jr. na kasama ang Saligang Batas o ang 1987 Constitution sa kanilang pag-aaralan para maresolba ang leadership struggle sa Senado. Parehong konstitusyon na amyendahan sa pamamagitan ng Constitutional Assembly o CONAS, Constitutional Convention o CONCON at People's Initiative. We're examining all our options. We're looking at the law, we're looking at the Constitution, and to see how we can remedy the situation. Kaya hindi masagot diretsyo ng Malacanang at ng 11+1 kung anong pinanggagawa nila. Sa CONAS, mga nakaupong mambabatas ang hihimay at babago sa konstitusyon, habang sa CONCON, tao ang boboto ng mga uupo para aralin at baguhin ang saligang batas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondihar, SMNI News. Sa iba pang mga balita, Atty. Panelo Jr. kinwestiyon ang legalidad ng palit liderato ng Senate Minority 12 sa Senado. Ang detalye ng balita mula naman kay kapartner Prince Tripoli. Sa kanyang pagsusuri, sinabi ni Atty. Salvador Paulo Panelo Jr. na may mga argumento ang kampo ni na Senator Erwin Tulfo at Senator Sherwin Gatchalian. Ngunit para sa kanya ay hindi naging legal ang naging proseso ng pagdedeklara ng bagong liderato at mga komite. Pero sa aking pananaw, hindi po naging legal yung proseso na yon, kaya yung pagtuloy ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon sa ilalim ng chairperson na si Senator Pia Cayetano at vice chairperson na si Senator Dante Marcoleta. Ayon kay Atty. Panelo Jr., may katwiran din umano ang panig na nagpatuloy ng pagdinig dahil para sa kanila, sila pa rin ang nananatiling mayorya sa Senado. Anya, si Senate President Alan Peter Cayetano ay nananatiling Senate President at hindi napalitan ang mga chairmanships. Ipinaliwanag rin ni Atty. Panelo Jr. na sa naturang kaso noong 1949 sa ilalim ng 1935 Constitution na kasaad na upang magkaroon ng quorum para magpatuloy ang isang kapulungan, kinakailangan ang majority ng bawat kapulungan.
At ang nakita po natin is ang pinaka-basic na batayan nila dito ay, ang sabi nila, ayon doon sa kasong yon, pwedeng maging quorum ang 12 senador kahit na 24 ang miyembro ng Senado kung 22 lang ang available sa mga senador out of the 24. Sa kabila nito, iginiit ni Atty. Panelo Jr. na may benda law na nangyari batay sa kanyang pagbasa sa desisyon ng Korte Suprema at nananatiling usapin ang legalidad na naging hakbang sa Senado noong Hunyo 3. Para sa Diyos at sa Pilipinas Mahal, Prince Tripoli, SMN News. Samantala, ipinagtanggol ni Senator Alan Peter Cayetano kasalukuyang liderato ng Senado at iginit na hindi lehitimo ang naging organisasyon o reorganisasyon sa Kamara noong nakaraang linggo. Sa isang Facebook Live, sinabi niya na dapat manatiling independyente ang Senado at hindi dapat maimpluwensyahan ng Malacanang o anumang panlabas na puwersa. Akusahan din ni Cayetano ang Malacanang at ilang kalyado nito na may kinalaman umano sa mga naging kaguluhan sa Senado. Kasalukuyang may sigalot sa Senado matapos kapwa-igit ang dalawang grupo na sila ay bumubuo ng mayorya. Samantala, nanindigan si Senador Win Gatchalian na legal ang sesyon kung saan siya'y nahalal bilang Senate President pro tempore. Ayon naman kay Gatchalian, suportado ng legal na eksperto ang dating Senate leaders ang kanilang naging hakbang. Sa iba pang mga balita, hiling na hospital arrest ni Manuel Bonoan partially granted ng Sandigang Bayan. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Margot Gonzales. Pinagbigyan ng Sandigan Bayan 5th Division ang musyon ni dating DPWH Secretary Manuel Bonoan para sa hospital arrest. Pinayagan ng korte na pansamantalang manatili at ma-confine si Bonoan sa PNP General Hospital sa Camp Crame, Quezon City. Batay sa medical certificate na isinumite ng kanyang personal doctor noong May 29, 2026, meron itong chronic renal disease stage 4, hypertension, diabetes, prostate cancer at iba pang karamdaman. Sa hiwalay namang medical certificate na isinumite ng isa pa nitong doktor noong June 1, 2026, nakasaad na mayroon umano itong hypertension, cardiovascular disease, chronic kidney disease stage 4, severe coronary artery disease at iba pang sakit. Ayon sa ruling ng korte, kinikilala ng hukuman na sa mga pagkakataong may banta sa buhay ng isang akusado, mas nangingibabaw ang karapatan nito sa buhay at kalusugan kaysa sa mahigpit na pagpapatupad ng detention sa regular na kulungan. Ayon pa sa korte, naipakita ni Bonoan na ang pagkakadetain nito sa isang regular na pasilidad ng kulungan ay maaaring magdulot ng tunay, agarang at hindi na maibabalik na panganib sa kanyang buhay. Sinabi rin ng hukuman na suportado ng mga medical certificate at health records ang musyon ni Bonoan. Pinakita umano ng mga dokumento na seryoso ang kanyang kondisyon at maaaring hindi ito sapat na matugunan sa isang regular na selda. Inatasan naman ng korte ang doktor ng PNP General Hospital na magsumite ng independent medical evaluation sa loob ng 5 araw mula sa pagtanggap ng notice upang mapiripika ang clinical findings na isinumite ng depensa. Kapag sinabi ng doktor na ligtas ng mailabas sa ospital si Bonoan, dapat siyang ilipat ng PNP-CIDG sa New Quezon City Jail sa Payatas, Quezon City. Kung magkaroon naman ng emergency at kailangan siyang ilipat sa ibang ospital, dapat itong iulat sa korte sa loob ng 48 oras. Ang lahat ng gastusin ay dapat sagutin ng akusado. Samantala, posible ring humiling ng hospital arrest ang kampo ni Senador Jinggoy Estrada sa Sandigan Bayan. Ito ay dahil umano sa kondisyon ng mga tuhod ng senador. Sa arraignment ni Estrada noong nakarang Huwebes, dumalo ito sa pamamagitan ng video conferencing dahil hirap umano siyang personal na humarap sa pagdinig bunsod ng kanyang kondisyon. Masakit both knees. At yung nakita ko doon sa joint effusion, hindi maliwanag sa akin if both knees ang may fluid. But I'd like to stress na si Senator, parang he didn't want to raise this before as an issue. Hindi ko na alam. Age, charot.
Oh, I mean, pareho na kami senior citizen. So, Pero attorney, would you consider filing hospital arrest? we might have to kasi nga, as you can see, maski na nakaupo lang sa Quezon City Jail, nahihirapan siya. Pero yung hospital arrest mo There's pa a- in parang you could consider it a potential pain management issue. Dati nakakayanan niya. Pinapatakbo siya ng ilang araw. Under stress. Potentially po, sir, are you going to push him for sa government hospital or sa private hospital? I can't discuss na specific. No. I'm just saying that he has a condition. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Mark Gonzalez, SMNI News. Sunshine News Plus, partner News Plus. Samantala, opisyal nang inihayag ng Malacanang ng reaksyon o ang paksyon lamang na pinamumunuan ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian ang kinikilala ng edukatibong sangay ng pamahalaan. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bukod sa palasyo ay kinikilala rin ang liderato ni Gatchalian na mababang kapulungan ng Kongreso at ng Integrated Bar of the Philippines. Sabay nito, nanawagan si Castro kay Senator Alan Peter Cayetano na huwag nang ipilit ang kanyang posisyon at huwag nang kumapit sa pwesto dahil wala na umanong kumikilala sa kanyang pamumuno. Pinabulaanan din ng opisyal ang aligasyon na nakikialam si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panloob na sigalot sa Senado at iginiit na inirerespeto ng ehukatibo ang separation of powers. Matatangdaang nakaupo bilang Acting Senate President si Gatchalian noong June 3 matapos ang dineklarang bakante ang 12 senador ang lahat ng peso kasunod ng hindi pagdalo sa mga sesyon ng paksyon ni Cayetano. Sunshine News Plus. Sumasambulat sa buong Kaugnay pa rin sa balitang yan, magpapatuloy ang tensyon sa Senado ngayong araw ng Hunyo. 8 sa nakatakdang sariling investigasyon ng Blue Ribbon Committee sa ilalim ng bagong paksyon ni Senator Erwin Tulfo ukol sa Flood Control Fund. Scam. Pinatawag ni Tulfo bilang mga resource person ang 18 dating miyembro ng Marines na nauna nang humarap sa hiwalay na pagdinig ng grupo ni na Senator Alan Peter Cayetano at Pia Cayetano noong June 4. Sa kabila nito, nagbabala si Senador Alan Peter Cayetano sa 18 na dating Marines laban sa pagdalo sa investigasyon ni Gatchalian Black kaugnay sa flood control scandal sa Hunyo 8 o ngayong araw. Ayon kay Cayetano, hindi otorisado ang naturang hearing at walang pahintulot mula sa opisyal na chairperson ng komite. Iginit niya ng tanging opisita lamang ni Senator Pia Cayetano, Senator Rodante Marcoleta at Committee Secretariat ang maaring maglabas ng official invitation. Sinabi rin niya na hindi sila magsisiguro ng procedural safeguards kung dadalo ang mga saksi sa hindi opisyal na pagdinig. Matatandaan nagdulot ng gulo sa Senado noong nakarang linggo nang haragin ng seguridad ang mga naturang dating sundalo bukod sa hindi ito opisyal na livestream ng kapulungan. Sa kanilang naunang testimonya, iginiit ng ex-marine na nagatid sila ng mga maleta na naglalaman ng milyong-milyong piso sa mga tahanan ng ilang matataas na opisyal ng pamahalaan. Sa huling detalye ng ating balitang national, Napolco sa paghaharap ni Corporal Swan sa media, bahagi ng pananagutan sa publiko. Ang detalye ng balita, alamin natin kay Kapartner Aaron Rojas. Nanindigan ng National Police Commission o NAPOLCOM sa desisyon nitong iharap sa publiko si Corporal Simeon Swan matapos mag-viral ang video ng umunoy marahas na pag-aresto nito sa isang 76 years old na senior citizen. Ayon kay NAPOLCOM Vice Chairperson at Executive Officer Rafael Calinisan, hindi maaring manahimik ang gobyerno sa isang insidenteng nakita na ng buong bansa. We need to win the trust of the people every single day. Hindi mo pwedeng in the cloud of darkness. Alam ng buong Pilipinas na nangyari yun. Tapos in the cloud of darkness natin de-resolve. The people need to know. Iginit ni Calinisan na responsibilidad ng NAPOLCOM na tiyaking may pananagutan ang mga pulis
na nasasangkot sa mga kontrobersyal na insidente. Aniya mahalagang malaman ng publiko na may aksyong ginawa ang pamahalaan sa mga ganitong kaso. Tayo po nagtatawag sinong dapat imbestigahan. And it is our job to inform the general public na meron pong ganitong nangyari at inaaksyonan po ng gobyerno. Kasunod ito ng kontrobersyal na pagharap ni Suwan sa media kung saan sa halip na direktang humingi ng paumanhin, kinestyon nito ang ilang opisyal ng Napolcom. Inakusahan din niya si Kalinisan na umano'y nagpapapogi sa media at iginiit na hindi nakita ng publiko ang buong pangyayari. Ngunit ayon kay Kalinisan, nakita na ng kanilang tanggapan ang kabuuang video ng insidente. Aniya, nananatiling hindi katanggap-tanggap ang ginamit na puwersa laban sa matandang lalaki. That's not what's supposed to happen. Reasonable force ang tawag doon. Matanda, gagananin mo. Kahit ano pang pangyayari dyan, you are a policeman. You should employ reasonable force. May force continuum. Merong manual na sinusunod. Hindi dapat ganyan ang reaksyon ng ating kapulisan. Nilinaw rin ni Kalinisan na hindi nangangahulugan na paghusga ang pagpapaharap kay Suwan sa media. Aniya, nagpapatuloy pa rin ang formal na investigasyon at mabibigyan ito ng buong pagkakataong maipagtanggol ang sarili. He's being given due process. He's being given due process. The case is being investigated by the IMIS. Tuloy-tuloy lang. He will be heard. There's a 6-member panel of commissioners. Samantala, nagpapatuloy ang pagsusuri ng Napolcom sa record ni Suwan habang hinihintay ang resulta ng mga kasong administratibo at kriminal na isinampa laban sa kanya. Para sa komisyon, mahalagang mapanagot ang mga lumalabag sa batas. Ngunit kasabay nito, dapat ding mapanatili ang tiwala ng publiko sa kapulisan at sa sistema ng hustisya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. Oras ganap ng alas 7:01 ng umaga at para sa ating balitang Ronda Pilipinas. DAR at BGMP nagkasundo para sa merkado ng ani ng ARB sa Oriental Mindoro. Ang detalye mula kay Kapar John Velgas. Yes, partner, lumagda ng kasunduan ng Department of Agrarian Reform o DAR sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III, Bureau of Jail and Management Penology o BGMP at mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBOS sa Oriental Mindoro sa ilalim ng Partnership Against Hunger and Poverty program upang matiyak ang tuloy-tuloy na pamilihan para sa ani ng mga magsasaka. Layunin ng kasunduan na direktang magsusupply ng gulay, prutas at iba pang mga produktong agrikultural ang mga ARBO sa mga district jail sa lalawigan na nagbibigay ng tiyak na merkado para sa mga magsasaka habang tinutugunan ang pangangailangan sa pagkain ng BGMP. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, bahagi ito ng patuloy na pagsisikap ng ahensya na palawakin ang oportunidad sa merkado ng mga benepisyaryo ng reformang agraryo sa pamamagitan ng direktang ugnayan sa mga institutional buyers. Idinaos ang ceremonial signing sa Mindoro State University sa Calapan City na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa DAR Memaropa, DAR Oriental Mindoro, Provincial Office, BGMP Regional Office at mga District Jail Facility at mga ARBO. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Showbiz News Blast. Bagong single na Habang Buhay, pansamantala ni Maki, lagpas ng 1 milyong streams sa Spotify. At Heart Evangelista at John Prats nag-reunite. Bida sa music video ng Teka Lang ni TJ Monteverde. Ang Showbiz News mula kay kapartner Blake Ann. Malaki ng music label na Tarsier Records ang tagumpay na ito ni Maki dahil matatanda ang huling bahagi lang na nakaraang buwan nang i-release ang OPM singer-songwriter ang naturang track. Kasabay ng music video nito na labis din pinag-uusapan dahil tampok dito si Justin mula sa P-pop sensation na SB19. Ayon sa isang press release, inilarawan ang Habang Buhay pansamantala bilang pink song ni Maki na nagsisilbing bagong anthem para sa mga kept on the back burner.
Hindi na rin katakadaka ang mabilis sa pag-angat ng kanta dahil mayroon lang namang mahigit 1 billion all-time streams si Mackie sa Spotify. Para ipagdiwang ang kanyang panibagong milestone, isang special fan event na pinamagatang Pink Room ang gaganapin ngayong Biyernes, June 5 sa Quezon Club ng Soleil Resort North at bukod dito, ay nakatakda rin lumipad si Mackie patungong Singapore at Indonesia next month para sa kanyang roller coaster tour. Samantala, agad na kinakitaan ng matinding nostalgia ang music video na mismong si John Prats ang nagdirect, kung saan ipinakita muna ang batang karakter nila ni Heart Evangelista na ginampanan naman ni Caprice Cayetano at Jairo Nolasco. Magsisilbing promotion ang nasabing single at music video para sa upcoming In-Between World Tour ni TJ kasama ang kanyang asawa at kapwa singer-songwriter na si KZ Tandingan. Magsisimula ang kanilang tour ngayong Biyernes, June 5 sa Honolulu, Hawaii at iikot sa iba't ibang lungsod sa United States tulad ng Pechanga, San Francisco, Los Angeles at Houston. Pagkatapos ng kanilang US leg, babalik naman sina TJ at KZ para sa concert tour sa Pilipinas from July to September, kung saan bibisitahin nila ang kanilang fans sa Bacolod, Baguio, Cagayan de Oro, Cebu at Laguna. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Blake Ann, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbuzz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Ang pagiging espiritual ay ang paggamit ng iyong mga talento, pagpapala at ng lahat ng mayroon ka para sa kaluwalhatian ng Ama. At yan na po nakakalap na balita ng DZRD 981 Top News, SMNI News North Luzon at DZRD SMNI Digital. Ngayong araw ng Lunes, ikawalong araw ng Hunyo taong 2026. Siyempre, good morning muna. Hindi naman pala natin si Cool Dad dyan po sa Malasiki. Si dating Mayor Anthony. At syempre sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, good morning. Good morning na rin po kay Mayor Belen Fernandez. Sa ating mga na-co-pilot ngayon, si Jeff, salamat sa SMNI Management sa pagkakataong binigay sa atin na makapagbigay ng balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Blessed morning sa ating mahal na Pastor Apollo C. Quibloy J. Miguel Mendoza. Abangan niyo pong susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.